Ano ba yan?
Yun.
Mula nila mga
Yan, ano?
yan.
Malo may dito ko bukas sa pulo. Dito ko sa
Ako dito.
Nyayip ka nyo.
Tira naman. Dito lang. Ay, itong kurang pala. Puto ka kurang.
Tinawag ko na. Lalo, sinuli ako.
Yan ang sinabi.
ako kaya ito. Ang sabi One kilo.
Muli na ako. Ano ko alam mo na? Ay, bulang naman yung
Sabi ko, kamukhang 120, kamu ya kamu kan ngapa ada yang ang bako grabe ni Rick. Bumili ka kang sino ba? Ito ni isang rabusito. Dito na yan. Sabi mo yung iba, bubusog. Para mapi ang bulo ng aram mo. Ang sino? Programa ko.
Di ba na yung nagpuas kay David may pagkat ka na. Nakaib na ako ka. Hindi po na ang nga lang. Kita lang magulo ang bakal. Ambok naman. Ulan kasi ito. Yan yung No.
kung nainig sila. Salad mo. Mana din siya yan so wala kaya naman ko niya ang grab hindi lang awan kapag walang so kita ako ano yan yan kami kumangka urubang kita sa drive up ikot natin ipakita mo si Boy kaya kung bulan ako round dito no? Nagawat. Ano ba ito? Tira? Mama, bulang awan ba? Papa niya na ano
Ate. Boleh tak, Mira? Boleh na. Ay, na boleh sa. Ada lagi macam kira kan yang belum
Ay, gano? Yan din.
kami hindi mga kayo. Ay, mga niya. Ganun niya. Tranquilo kasi ibigay. Vente, pa.
Tinggal 1.8. Bakit naman pwede ka pumakulo? Anak 360.
Iba na. Naman na maayo mga tayo na ito. Oo. Yung sa mapay pagkira ko na mapay. Numero kayo. Ay, Nash, ano mo kuya? Ang gamit kuya, anong gamit mo sa banda? May kakari ka. Yung ano yung gamit mo? Safeguard. Kuya, kuya ba? Pero kuya. Bibigyan. Sige, wala. Ako mo rin. Dito na ako. Dili mo ba? Sabi mo, studio, ano ba? Ang gamit mo ako na. Ayun, kuya. Kuya. Kuya, bisado yung mo kuya. Bye-bye. Ang kilo. Kuya. Baka naman ba sana? Yung muna ako siya. Bye.
na pag Kaya mo na Mindoro. High school. Ano ba kaya? Sangat keras buat pakai. Bayar kan? Bayar kan? Bayar kan? Apa bayar? Jangan jauh.
Wihina. Rambutan din natin. Wala na tayo na-edad ka. Wala na mahali ka. Diba?
kilo. Buti
Pagka magkatulog, ang magkariba, makakatulog. Sabi, masyad, kita ko. Puro ko ay nataisag na kung may ano naman?
eh. Ulit na yun. Gusto mo ay? Luto. Ano ba?
Ano ba? Ilang kilo? Ha? Black mo sa sote. Yan. O, paano ka na? Sa inyo. Kaya
Pinabulgay ito. Ako direct nag-start. Pinabulgay
Dito ako lang. Oh, 90 mas. Okay. Ano ba ito? Hindi ko ano din nagkakagat. Magkakagat ito ba? Yung Dua kilo ka, Flo? 2 kilo.
Parang Hindi mo pala malaman sa tinapa. Hindi ka. Gamit tayo ng iyo.
Pala.
Ay, train na natin. Parang kilo. Oo. 3/4 pa rin tao. Ako na siya. Ang kilo. Parang kilo pa. Parang 3/4 naman. Ano? Ka pa. Papalit mo. Hindi ko na
Kanya ano? Ano ka naman? Ano ka mga amoy?
sige. Ano? Ano? Uy, bad night. So, dito.
ka. Halo. Halo to. Adalah Kaya balik pa niya. Tumangkula trabaho mo sa yun na ako diri sa Manado.
Kuya, magkano? Ano ka? Ano na kita? Sabi na ka bro. Halo niya ako. Ayun. Ayun mga game ko. Ayun din. Hindi naman ako yung hirap. Ang boy. Uy! Wala ka kayo kasi nagpapagyan ko yun. Pero ang dami ko yun mo. Oh, pwede naman ba kalit? Puyo at parang
Pwede na yan. Wala na.
Ikaw din naman. Sino ba nakarating ako magdalawa? Hindi, natago na. Like, ano,
Bye.
Ako ako din sa
Ako na hindi ko quality. Ako dito. Ako at ako dito otra. Pagkita ba ang tuyang mga banda. Wala nakaka. Kaya sabi, kung gano'n, kaya hindi ko kami dapat
pinagbuman sa inyo. Tuto. Pinagbuman doon. Wala. Tema na pinagbuman ko. Siguro na gusto. Pero tama ako. Problema ni Dongel sa mga mura, dan mura, mura na bayan na bayan kerja masuk dan darat magpakal.
May baka ba? Ibang sabihin, nakatomboy.
Ikaw ka na naman.
Sige na, na.
maaaring ako ang sa balata ay ang governor. Sigay. English. University. Congratulations. My God na. Going. Para yulihan niya. Kapag sabi. Siguro ang pag-governor going up to the level sama ang nabing well.
university. Kung mas pag-aaral, di ba? Yun. So, totoo man. Kaya dahil po para sa rehabilitasyon ng problem. So, ang purpose is that yung 1.8 million also sa ibang para rehabilitasyon.
Pamasahe,